What's up mga bade? Ayun, may panibagong content na naman tayo, magmumukbang tayo. Total, hindi tayo ngayon makalabas ng bahay. Ito na lang yung naisip ko, magmumukbang na naman tayo. Ito, meron tayo ditong okra, syempre daing, spam, hotdog, talong, itlog, saka ito, walang itlog. Ayun, kakain na kami itong kasama ko ngayon, ng aking GF. So, at gutom na rin kami. Mag-uumpisa na kami. Saan ba tayo mag-uumpisa? Ho! Saan ba kami mag-uumpisa? Ito, syempre lahat nakalagay, pati yung ketchup nakalagay dito sa dahon na saging. Maliban lang dito sa sausawan, baka ako sana yun mapalagay. Ngayon, kakain na kami. So, bahala na kung alin ang umpisan ko dito. Ito, okra.
Kain pang almusal to.
kanin doon. Na. Ulang-ulang. So, ayun, maraming salamat sa mga nanonood. Hindi namin naubos sa dami ng mga.